ihaya ka, syempre, ano yan, babaksak sa lalamunan mo yun. So, para bang mag-occupy ko ng space. So, kumbaga, sa mga tao nag-neglect, mas nag-improve sila kung sila'y nakatagilid. Dahil yung dila nila, hindi sila pabaksak sa likod. Okay? Okay. Tapos, So, left or right po? Does it matter? Doesn't matter. Oo. O kaya iba, natutulog sila na nakadapa. So, actually, yung mga patients na hindi sila aware na kung bakit ganun ang posisyon nila. Parang mas comfortable sila natutulog nakadapa o nakatagilid. Pero, alam mo, ang dahilan nun ay sa ibang patients ay dahil na-avoid nila na mag-obstruct yung lalamunan nila, kaya nakakatulog sila much better.